need help? Ha? Masyado? Lock na mo. Marami akong audience. Ang dami ng fans. Fans ng steak. Kalapit mo ilalagay. Dito na lang. Para matagal. Gas ka. Kasi magliwanag po. Hindi, ito ang pangkaldang. Small muna. Hindi para pang-apod lang. Nag-high tide dito, bro? Ha? Di ba nag-high tide dito? Hindi, nung pumupunta kami. Ewan ko na ngayon. Puro kalawang to, dati. Sabi ni Jong, Alfred, wala ka bang... Also, our firewood is not too dry. That's why Tito Anthony si Takoyaki in action. Ayun oh. Tignan nyo Ano na. bang klaseng steak yan? Wagyu ba yan? Yun, wag O yan. yuwag? Wagyu. Wagyu? Tignan mo. Oh, may Oo nga. may nyak na. Oo nga, yuwag. Pinapasagatan yung apoy natin. Apoy sa kabila. Ang sarap mo.
Nandyan. Ayaw mag-magnet. Aluminum. Stainless. Hindi rin ako makita. Hindi lang pang kusina. Pang balsig pa. Alam mo yung balsig doon? Balsig. Hindi, balsig yan. Balsig. Puro baga na lang. Yun o. Wala, hindi ko nadala yung garlic ko. Yung bits na garlic. Garlic rice. Oo. Meron yata yung garlic ko eh. Yun o. Chef dyan. Ito yun. Aba, tapa with broccoli na pala. Patayin ko na to. Ipiprito mo pala. Ay, ganun mo to.